Roast natin to mga studio, mga 2 to 3 hours siguro. Luto na to siya. Unahin natin to, baka ma-over. Yan mga studio, closer look. Raise muna natin para tumulo yung mantika. Tapos maging crispy yung balat mga studio. Wow, lutong na. Wow, crispy pa. Sobrang bango po mga ka-studio. Dito ako mga ka-studio ha. Wow. Good morning mga ka-studio. Good morning. Today mga ka-studio, magluto tayo ng lechon belly. Yan. Wow. Sobrang laki po nito. Almost 6 kilos po ito na belly po ng baboy. So hindi natin patagalin ito mga ka-studio. Ipapakita natin buong process po ng pagluluto nito. Yes po. Sana ma-okay itong pagluto natin ha. So tara, let's go mga studio. So hiwain natin to mga studio. Unang-una po, tanggalan natin ang buto. Kasi pag bibili ka sa palengke, pwede mong patanggalan, pwede ding hindi. So kadalasan po hindi nila tinatanggalan yan ang buto ba. So tayo mismo yung magtatanggal. So ito yung mga buto niya mga studio. Tanggalin muna natin. Kasi hindi to kasama ba. Dapat bunlis talaga. So ganyan. Yung kukunin natin mga studio, yung buto lang ha. Sagad natin sa buto. Diba? So ito, pwede nyo gawing pork nilaga o pork ribs. Oh, diba? Ang ganda ng pagkat natin, oh. So magamit pa yan, huwag yung itapon mga studio, sayang. So ito na yon mga studio, yung gagawin natin na lechon belly. Mayroon pa yung kunting buto, ganyan. Hindi ko na lang kukunin yan kasi itong mga buto na maliliit na ito, sobrang lambot naman to siya, malambot ba. So ganito yung mangyari dyan, ganyan. So bago ang lahat mga studio, gusto kong hiwaan itong belly para manuot sa loob yung lasa ba. So lagyan natin ng mga hiwa. Ito malaki, gamitin ko ha. Ito nalagyan ko na ng hiwa ng ganito mga studio. Tapos hiwaan ko din dito. Ayan, para maging parang box siya ba. Yan. Ito na mga studio, na lagyan ko na ng mga hiwa. After nyan mga studio, tanggalan natin ang mga balahibo ba. So gamitan natin ng shave. Ganito. So, gusto nating yung lechon natin mawalang balahibo talaga. Ito na side, oh. Kasi sa palengke hindi yan perfect pagkatanggal ang balahibo ba. So need nating i-shave. Yan, wala na ako nakitang balahibo mga ka-studio. Sobrang linis na nito. Tara, ugasan natin to. Ugasan natin ang mabuti po. At para mawala yung langsi, buhusan natin ng mainit na tubig. Dandahan lang po kasi mainit na to. Timplahan na natin to mga ka-studio. Unang-una po,
lagyan nyo po ng asin. Yan. Yung sa mga hiwa po, lagyan nyo din po. Yung tamang asin lang po mga studio. Next naman, lagyan natin ng black pepper. Yan. Next naman, lagyan natin ng onion powder mga studio. Yung mga hiwa. Garlic powder. Yan, hiwa. Massage na natin mga studio. Yan. After nyan, maglagay na tayo ng mga ahos. Lagay nyo diyan para siguradong masarap yung lechon belly. Tapos Bombay. Mas maraming ingredients po, mas masarap. Yan. Next yan mga studio, sibuyas, dahunan. Saka yung last naman ay yung kinuha ni Mrs. mga studio, ang lemongrass, tanglad sa Bisaya. Yan mga studio, ihigot na yun ito sa kawayan. Ganito pa yung mangyayari nito mga studio. Yan. Wow, ang laki nitong kuha na to ba. Lechon, no? Oo nga. So ito yung mahirap na part mga studio, yung pagtali. Dapat maganda yung pagkatali nyo para hindi mahulog. So ito palang ginagamit ko pang tali mga studio, lechon twine. Ito po, or kitchen twine. Ito yung mga gamit nyo. Kasi madaming nagtanong sa amin ba last time ba, ano daw yung ginagamit natin pang tali. So ito siya, kasi hindi ito siya nasusunog ba sa apoy. Ayan, amo sa nihigtan mga studio ha. Unang-una mga studio, talian nyo siya ng ganito. Tapos parang nagtatali po ng manok ba, manabong. Yan, para mahila nyo po siya. Tapos ipasok niya dito. Yan po, i-hold mo dito. Yan. Tapos hilahin nyo ganyan para madali lang po. Tapos dapat malag nyo siya ng mabuti. Yan, di ba? Yung mga nahulog po sa gilid, okay lang yan eh. Lagay nyo lang. So ganyan lang po mga studio. So lahin nyo lang ang mabuti po yan. Tapos dito naman ito sila. Natin dyan sa lalim. Duin lang natin na dito na side ayos yung pagkatali. Tapos dito naman
Hipitan natin pagtali ganyan. Next step mga studio, same process. Dapat mahigpit po para hindi lumabas yung mga ingredients na ilagay natin sa loob. Yan, okay na to mga studio. Kang maayos na pagka higot na to. Yan o. Ito sa kabila. Yan o. Yan, mukhang lechon belly na to. Prepare ko muna yung mga uling mga studio. Tapos isugban na ito sugod. Okay na to mga studio. Dahil natin dito po. Yung mga uling yan, nandyan lang sa gilid ba. Yung gitna, walang uling. Yan, okay na to mga studio. Lagay na natin. Yan, sakto lang. Roast natin to mga studio, mga 2 to 3 hours siguro. Luto na to siya. Mga ka-studio, mayroon pala tayong guest ngayon. Among tigtuyo po si Istambay. Ayan o. So si Istambay mga studio, mayroon siyang mukbang channel din po. As of now po, mayroon na siyang 1,000 subscribers. Tapos kulang niya ng watch hours na lang po. So baka naman masuportaan po natin po para mahita po niya yung requirements sa YouTube. Maraming salamat po. Magandang araw dyan mga ka-studio. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman. After 1 hour mga ka-studio, ito na po yun. Ang ganda na oh. May pagka pula-pula na kunti. After 2 hours mga ka-studio, pula na po. After 3 hours mga studio, ayan, luto na yan. Unahin natin to, baka ma-over. Yan mga studio, closer look. Rest muna natin para tumulo yung mantika. Tapos maging crispy yung balat mga studio. Wow, lutong na. Ito na po mga studio, luto na po ang ating lechon belly. Tikman na agad natin ito, mang. Yeah, grabe, ang sarap-sarap na pong kumain. Pero bago po ang lahat po, this video is sponsored and online collaboration with Alpha Family Channel. Ang Alpha Family Channel po mga ka-studio ay mga mukbangers din po at mga Bisaya po sila, pero naka-base po sila ngayon sa Cambodia. Minsan po kasama po nila yung mga anak nila na sina Alex at Patricia. Isa po sa dahilan kung bakit po sila nag-YouTube mga ka-studio, dahil gusto po nilang tumulong at ibahagi yung sahod nila sa mga kababayan nating kapuspala din po. Para mas makilala po natin sila, let's check this short clip. Pasok! In advance sa inyo guys, and thank you, hope you enjoy watching our videos, and please don't forget to like and subscribe to our channel, share comment nyo na rin guys, and pa-share po. to support us. Yeah, Our goal is 10K. Please subscribe. yeah, thank you. I'll stalk you guys when you sleep if you did not subscribe. At yun na po mga studio, puntahan po natin sila po after this premiere po. 7 PM po sa amin, sa kanila naman po is 7:30 PM. Please like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell.
So, Yes tara. po. Kainan na tayo. Pray mo na. Bless us, O Lord, and this thy gifts which you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po. Hiwain na natin to. Hindi natin patatagalin to kasi sobrang init. Baka mawala yung crispy nito ba. Yes po. Wow. Crispy pa. Sobrang bango po mga ka-studio. Dito ako mga ka-studio ha. Wow. Wow. Kunin ko to mang. Sige pa. Yung PC. Hindi makuha. Oh, maya na lang yan. Oh. Wow. Wow, grabe. Ang init to mang. Uusok pa po. Wow. Grabe, sobrang bango niya talaga pa. Wow. Wow, tingnan nyo mga ka-studio. Init pa. Wow, ito na po. Hati lang tayo dito mang. Sige. Excited na akong kumain pa. Kainit po eh. Yan. Ay, may kuhan pala. PC mo ning lisod. Yan. Sige. Wow. Yan mga ka-studio. Ang ganda oh. Yung balat niya oh. Uy. Wow. Sobrang lambot. Sobrang lambot. Nahulog na po siya. Ito, hatiin ko mga. Hmm. Pang crispy yung balat ah. Sige, birahon ako. Hmm. Pasensya na po sa Yan. Yan. Sige na. Testingan ito yung balat kainan ani. na po mga ka-studio. Balat mo naman. Ay, nahulog na siya. Nahulog. Pasensya na po. Sinsya na ko. Wow. Kainit oh. Ito pa oh. Ito po yung sukang pinakurat. Lagay ko dito pa. Hindi. Yan. Yan. Dito, sausaw natin pang. Hmm. Kain po tayo mga ka-studio. Kain pa tayo mga ka-studio. Balat lang. Yan, sa wakas, nakakain na din kami mga ka-studio. Ayos, crispy ah. Worth it po ang pagod sa pagluto. Sobrang lambot po naman ang ilalim mo. Ito, sobrang juicy niya. Muka sila o mang. Humot kaya, kidaghan kig lamas. Gano? Sobrang bango po. Grabe, ang lambot pa. Binuhusan kasi ito na mainit ng tubig, no? Tsaka walang langsa po. Yes po. Sobrang init pa yan. Yung kuhan mang. Umuusok pa po. Pero yung langaw, lumalapit pa din. Dahil sa bango yan. Puntahan po natin yung kakulam na yung mga studio Alpha Family. Alpha Family. Family Channel. Opo. Mayroon silang yung revenue daw nila sa YT mga studio, itutulong na din nila sa mga tao po. Sobrang bait mo ng pamilya na yan. No? Yes po. At may good news po sila sa inyo mga ka-studio. Dahil meron din po silang early Christmas giveaway. Opo. Yan po, sasabihin po namin maya-maya yung mechanics po nila po. Buti na lang po, nag-crispy siya. Hindi kami inabutan ng dilim. May mga part po na hindi masyadong crispy. Dahil manual to sa atin pag-ikot ba. Hindi talaga ma-perfect ba yung pag-ikot-ikot. Kasi hindi tayo gumagamit ng machine ba. Pero may crispy pa din siya mga ka-studio. Ito yung part oh.
Yung ilalim niya sobrang sarap po. Ilalim niya mayroong mga ahos oh. Grabe, Gawa sa iblad, lamig yun. Ang sarap pa pong kumain. Abangan nyo rin po yung mananalo ng isang lucky winner po ng 500 pesos po. So, gusto ko pa nito pang. Unod. Naubos ko na pa. Sobrang lambot no? Thank you pang. Ang sarap no? Meron mga lamas ilaw ma. Kuha na yung mga ahos ma. Sobrang bango. Yan na, lambot na ng mga ahos ma. Grabe ang init. Wow. Init pa yan naman. Yan. Ang langa pa. Yung mekanis ma, sabihin mo ma. Yung mechanics, ako na lang. Hindi ka. Yung mechanics nila mga studio, simple lang po. Yes po. Mag-subscribe lang po sa kanilang YouTube channel. Tapos, screenshot nyo po yun na nakasubscribe na po kayo. Tapos, isend po sa FB page po nila. Tapos, mayroon na po kayong entry dyan. Mayroon pipiliin na 5 mananalo ng tig 200 pesos po. Yes po. Okay ako ma. Ganda. Hapon lagi ma. Sobrang sarap. Napunan me. Nahaponan, tuyok. Special thanks to Ace Tambay po. Yan. Inuman na. Cheers tayo mang. Cheers to Alpha Family Channel. Ang sarap. Tapos na po kami kumain mga ka-studio. Uulitin ko po yung kakolab namin today, Alpha Family Channel po. Sana po suportahan din natin sila at i-subscribe po. Pagkatapos po ng premiere namin ngayon, kasunod na po sa kanila po. Abangan natin po, i-reveal din po nila, sasabihin din po nila yung mechanics po ng Christmas giveaway raffle nila po. Maraming salamat po sa panonood mga ka-studio. Maraming salamat po. At maraming salamat po Ma'am Lourdes at Sir Alexis for this online collaboration po. Nanay ko, mga lamok kay hapon na. Sige. Sensya na po kayo mga studio. And for today's lucky winner po ng 500 pesos cash ay si Madeline Padrones. Wow. Congratulations po. Once again po, Madeline Padrones. Yan, congratulations ma'am. Yan, shout out muna Shout out tayo. po muna kami. Shout out po Bebs and Billy from Kuala Lumpur, Malaysia. Valerie Jane Cardenas, Daisy Jane Joain, Joy, Catherine Gonzalez from Tagum City. Kusina ni Butchok, meron pong channel. Hey, Hello Busing. Busing. Maurilio family from Davao City.
Dodong Rovs Vlog from UAE, Bernie Mangko, The Pretty Ay po. Woman, Moms JTV from Mindanao, Nigo Sarap, Nilas Family from Tangbo, Sambuan, Cebu, Ay po. LV Cabarlis, Danilo Moreno, meron pong channel, Mama Met Santos, Pirin TV, at Don and Ga TV from Canada. Yun na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po at sa outdoor cooking po. Yes po, maraming salamat po sa panonood po. Bye for now and see you for our next outdoor mukbang edition. Bye-bye!